Palamig lang yan. Pero ay... Four, three. Uy! So what's up guys mga kawaray, no? So magandang araw sa inyo, panibagong vlog na naman to. Ayan, dadayo kami ngayon. Malapit lang dito sa amin. Dadayo kami sa Palayan. Maliliit lang pero mabibilis yan, malulupit yan. Kumakain ng bola yung mga yan. Lalo na itong isa, oh. You know, so andi dito na tayo. Kita nyo naman, dinadayuhan namin mga eskinita. Talagang sulok talaga itong mga court na dinadayuhan namin. Kaya dyan lang kayo mga kawaray, antabi lang tayo, no? So at panoorin yung magandang bakbakan na to. Ayun na nga guys, no, mga kawaray, so napasabak agad kami at sure win daw kami kaya napasabak na kaagad. Kaya mga kawaray, no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Let's go! Wala na pusta. 400. O patigilin na natin sila para wala nang magpagkatalunan. Tigilin na natin sila. O nga. Alam mo hindi mo kaya patigilin sila? Patigilin mo na. Sa pagkakala nyo, ganyan-ganyan ng mga katawan niya, kaya patigilin yan. O nga, parang di tayo mag-away-away dito. Tigilin daw, sige. Iyon tayo, pumunta ka sa taas. Basta mo dun, gom. Kumay! Gusto lang. Iwan. Tulan nyo. Yamurat. Yamurat. Ol. Hey Jeff. May namipitik dito. Open. Ano?
Nice one. So, 8-5. Uy! Suntukan ba? Gawin sinig sa amin. Binabago sa kanya yung dalawa na yun. Ang galing. Bonnet na quality. Hindi ako bantayan niya. Yung kamukha niya. Good! Kahit pa... All 9. Kita. Grabe talaga. Ayun na ba yun? Nag-cute. Tapos. Yan na! Pila na! Angat! Palamig lang yan. Nag-inom pa yung nata yan eh. Wala. Dito kayo nabot. Wala. Wala. Hindi yung amin doon. Amin yun. Wala. Nakakina mo sa kalit. Zero. Matik yan. Pag libre. Tingnan ka. Nakuhaan ko yun! Nakuhaan! Nakuha. Yun yung na-replay yan eh. Wala! Kinuha.
Kahit kampi niya, di mo paniwala. Bawal na sapatos. Layo ng dito na puta. Pinagpilita mo pa naman. Layo ng pako. Sapatos ka lang. Sapatos na ka. Tatabla pa. Umuulan. Nalutang siya na ilang. Maamboy na, di ba? Paisip siya. Nasabay ka ba? Kalda na. Baka sa isip, basado dito ng mama. Nasakal na, nahila pa. Ayun. Di ba? Di ba? Di ba, Col? All triple. Ang homeowners. Papansin niyo ito. Masyado content dito. Hindi ka na makikita doon. Nakasama. 14-13 lamang sila Waray Ballers ng isa. Si Kaloy lang pala. Oh, grabe. Di ba? Ito batas, walang lance. All ba? All ba? Patawag na siya eh. Bigaw siya! Kaya nahilang siya eh. Patawag kami. Dito na. Five 4 isa lang. Okay! Sabi ko tayo. Sino nag-wish? Sino kalaban? Ayun o. Sige ka ron. Sige na Carl, kitna ka lang. Sige, sige. Ulo, ikaw. Lalaki. 124 million. Doon, 2 months pa lang. Sikat kasi yun eh. Okay na! Tulas! Balik! Uy! Ayun na, sige na, ayun na. Gawang na lang, mal. Balik dito! Okay, kaya mo yan! Sige, palo mo na lang. Sige na! Kaya mo yan. Oh! Patay. Bang! Iba! Uy! Nice one! Tira parang hookshot eh. Tatawag naman yun eh. Kaya meron sa pen eh. Hawa mo yung ano niya. Ido, kaya to! Kapay! Wala, sabaw! Nice, nice!
Olas olas yan. Bigyan mo ng ayos mo, wala siya. Waray tulog, waray bowlers. Dito sa pinto. Ganyan sa pinto na yan. Marvin! Good. Sige pa, masigip ka dyan. Masigip ka dyan, masigip. Olas daw, tuloy daw nila o kahit umuulan. At yun na nga mga kawaray, no? So yun nga, bali umulan. Kaya tabla yung game namin. Sayang, all last pa naman. So yun, may pag-shooting na lang yung mga kasama natin. Isasanong natin sa shooting si Palong, tsaka si Mongs. So yun, Renor siya yan. Talaga kahit umulan, may pag-shooting tayo. Kaya let's go mga kawaray. Panurin natin yung shooting nila. Alright! Eh guys, no? So talo sa shooting. Wala, nilamig yung mga player natin eh. Tama naman, lulungkot na mukha. Olats na naman po. Ang lulungkot na mukha niya. Tapos ba yan? Ano lang yan, normal lang yan. Ganun talaga. Normal lang yung madalas. Bakit tayo basketball bukas? Bukas abangan nyo guys. Abangan nyo 2v2. Ganyan talaga. Talo na naman tayo. So yun guys, mga Oreno. So dito na lang muli. Peace out.